kami ay nagpapasalamat talaga ng sobra kasi kung kami po ay lalapit individual, baka po ito ay matagal hong maiproseso. Pero nakita namin sa ngayon, sa organization ay napakabilis po pala ng pagtulong po ng DA. Wala po kaming masasabi. Isinagawa ang isang technology training for high-value crops and poultry o livestock production nitong ika-22 ng Setyembre sa Barangay Santa Juliana, Capas, Tarlac. Naging matagumpay ang aktibidad na ito sa pangunguna ng Kagawaran ng Pagsasaka ng Gitnang Luzon, katuwang ang National Commission on Indigenous Peoples at lokal na pamahalaan, kung saan nasa 45 ang lumahok mula sa pagmimiha ng mga aita ng Santa Juliana Incorporated. Ang kaulugan po ng pagmimiha, ang nagkakaisang tribong Hungay at tribong Abunlen sa lupa ng kaapu-apuhan ng mga susunod pang henerasyon. Mula nung pakikinig ko kanina, malaki po ang maitulong ng training po na ito kung paano po gamitin yung tamang pagtatanim. Marami kang matututunan sa training na ito, sa seminar na ito, na hindi lang pala basta-basta magtatanim, meron siyang procedure na gagawin. Sa ilalim ng proyektong Kabuhayan at Kaunlaran para sa Kababayang Katutubo o 4Ks, nabuo ang proyekto upang bigyang halaga ang ating mga katutubong Pilipino na mapalago ang kanilang mga sakop na lupain gamit ang makabagong teknolohiya at dagdag kaalaman sa pagsasaka. Para sa mga katutubo nating kababayan naman na hindi pa po kasama sa 4K program na ito, ang hinihiling lang po namin sa kanila ay bumuo po sila ng kanilang organization sa kanilang communities dahil po ang Department of Agriculture nagbibigay po tayo ng intervention sa mga farmers, sa mga magsasaka na organized. So, may mga grupo na. Samantala, namahagi rin ang ahensya ng iba't ibang klase ng binhi ng gulay, 200 free-range chicken, 15 kambing at isang seedling race sa komunidad. Sa mga susunod na linggo, meron po tayong ibibigay po dito para sa recipient natin dito sa Capas, tulad po ng garden tools. By October, may bibigay na po rin natin yung power tiller at yung hand tractor para sa kanila. Inaasahan ng Kagawaran na ang naibigay na tulong sa komunidad ay kanilang maparami at mapaunlad upang maabot ang layuning magkaroon ng masaganang ani at mataas na kita sa sektor ng agrikultura. Rica Salas, Agribalita, Central Luzon.